It's me again, Kringkring, and welcome back to my vlog. And today's video ay gagawa tayo ng homemade skin brightening face mask. So, gusto natin makamura, effective, yung natural lang. Tara na, samahan niyo ako. So guys, bago natin simulan, dapat nakapaghilamos na tayo at naka-brush up yung hair para hindi siya sagaran sa pag-apply natin sa mukha ng ingredients or yung gagawin natin na face mask. So, ito na siya guys, baking soda, olive oil, and honey. So, ngayon ilalagay na natin siya sa skin. Yan. I-leave lang natin siya for 5 to 10 minutes bago natin siya banlawan. So, yung baking soda guys ay nakaka-remove siya ng scar, acne scar or acne, yung mismong acne. Yung honey naman ay nakaka-heal siya ng acne scar, and together with this olive oil ay may antioxidant effect siya. So, swak na swak siya para sa skin natin. So, perfect combination. So, ito guys, yung after effect ng skin natin na pinaghalo-halo natin na baking powder, honey, and olive oil. So guys, ito na yung milk and yung honey. So, apply na natin siya sa skin. So, spread mo lang siya sa skin natin. Yan. So, yung benefits ng milk, syempre may benefits ng milk which contains lactic acid. So, which helps to glow your skin, and at the same time, reduce ng anti-aging process. At syempre, yung honey, nakaka-heal ng acne scar. So, match siya pag sa skin natin i-apply. So, swak na swak. Madali lang. So, spread lang natin siya. Tapos, i-leave ulit natin siya ng 5 to 10 minutes. Yan. So, habang ina-apply natin siya, sabayan natin ng massage. For good circulation of the blood. Lalo na nagkaka-age na tayo, so kailangan natin kahit konting massage habang nag-a-apply tayo ng mga facial mask. So, nasa inyo kung ano yung mas madali sa inyong gawin doon sa mga na i-share ko sa inyo na homemade for skin brightening. So, leave natin siya for 5 to 10 minutes, wash, pat dry, and then another tip ulit. Wash na ako dun sa in-apply natin na milk with honey. So, ito yung after effect. So smooth. So, last guys, yung i-apply natin sa mukha ay yung egg white with lemon. So, spread lang ulit natin siya sa skin.
itong egg white ay meron siyang anti-aging effect din at nakaka-tight siya ng pores. So, kung may malaki kang pores, so bagay na bagay sa'yo ito. Pwede mong gawin para sa'yo, para sa skin problems mo sa mukha. At yung lemon naman ay meron siyang natural vitamin C. So, nakaka-reduce siya or nakaka-heal siya ng skin damage sa face natin. So, perfect combination. So, yan. Apply lang natin siya, guys. So, spread the love, spread the ingredients, spread the beauty. So, after nito, lilig lang natin ulit siya ng 5 to 10 minutes. Then wash, then tapos na. So, it's up to you kung ano yung bet mong gawin. So, bahala ka kung ano yung gusto mong gawin sa mga nagturo kong tips. Kasi ako, guys, hindi ako masyado sa mga hindi ako masyado mahilig sa mga alam mo yung mechanical na mamahalin pa. So, kung alam mo naman paano gawin at kung meron ka ng ganong ingredients, so why not gawin natin sa bahay kaysa bumili pa. Lalo na ngayon, lalo na ngayon kailangan natin kasi walang pangbili. So, itong gawin natin. Mas effective pa, di ba? So, yan. Leave mo lang siya ng 5 to 10 minutes. So, yun guys. Hanggang dito na lang ang video ko. Sana may natutunan kayo sa mga tips na shinare ko. At kung may gusto kayong suggest, just comment down below. Sana, please, like and subscribe po kayo sa channel ko. Thank you! So, ito yung after effect pala ng mga in-apply ko sa parang bumanat siya. Sa dami ba naman ang mga nilagay ko? Sana nagustuhan niya at may natutunan kayo ulit. Thank you! See you on my next vlog!